Ako kaninang umaga, ang kinain ko ay kamote. Kaya mag-ingat kayo mamaya. Pag umutot ako, ibig sabihin, Father, umi-epekto na ang kamote. Okay lang yan. Dahil pag kumain ka ng kamote, fiber. Anong kamote? Hilaga o yung hilaw? Hilaga. So hindi na kinakailangan, pag nagluto ka ng kamote, kinakailangan lagyan mo pang asukal. Kasi tama na yun. Ha? Kamote. Sino kumakain dito ng gulay? Yun. Bakit ka kumakain ng gulay? Kasi po pampasustansya. Yeah. Pampasustansya. Dahil, ngayon, sino sa iyo rito ang kumakain ng palaging noodles? Noodles, yung nabibiling mura. Magkano ba ang noodles? Lucky Me, ano ba yung noodles? Payless, ano ba yun? Ha? Canton. Okay, sino kumakain? Very good. Ano, araw-araw ba o paminsan-minsan? Okay. Okay lang. Sasabihin nyo, akala ko sasabihin nyo, Father Bones, araw-araw ako kumakain ng noodles na Payless, yung nilalagay lang. Ang sasabihin ko sa inyo, huwag magalit ang Payless. Kasi negosyo yun eh. Pero sasabihin ko sa iyo, mag-ingat ka. Dahil malakas ang